Suba, sabi ko nga sa suba. Sa taon. Hindi naman to. Sa taon. Ulog, hindi yung sa pagbagsa ko. Balit na bagsa kami na ibon. Garulap ko suwayo. Wala pa rin. Nagagitad na ko. Ano nga yun? Nasakay ko nagpupag ito. Para di ko sa arte. Arte ba? Yes, dumugain sa patos ko. Ano yung mga Nagtablik ko nga niya. wala ito, mga alam ko na yung natin. Next, payong. Nakatinda na ako. Ito pa. Apat na tigas naman. Ano sa iba? Ano ko? Wala pa pinayang ko. Ganang luki. Yan sa kami sa kandila pa ka maano.
Sarong shampoo. Sarong shampoo magkano na sa kanya?
Doang hero.
Bakal. Flowering.
Nana. Five na ball. Dua. Dua po kayo. That's my aunt.
passport wala na.
Sige po.